This program is brought to you by Jjan Construction and Supply. Jjan Construction and Supply is located at Marquez Street, Barangay 15, Legazpi City. Jjan Construction and Supply is owned and managed by Engineer Glenn Casulia. Gibros Construction and Supply. Gibros Construction and Supply is located at Peñaranda Extension, Bonot, Legazpi City. Gibros Construction and Supply is owned and managed by Engineer Ron Rosal. Honorable Cap Michael Minya, Barangay Captain, Bunga, Legazpi City. We would like to thank the following sponsors: Honorable Congressman Fernando Didi Cabredo, Congressman, 3rd District of Albay. Honorable Vince Baltazar III, City Councilor, Legazpi City. And Marites Maniago, PIO, DPWH, 1st Engineering District. Love Lines Online would like to thank the following sponsors: Win Credit Corporation. Win Credit Corporation is located at Mezzanine Floor, J. Barra Building, corner Rizal Street and Mabini Street, Legazpi City, with telephone number 052-480-9462, with cell phone number 0929-3787055. Win Credit Corporation, ang lending company na may puso at may malasakit. New Evanes Educational Supply in General Merchandise. New Evanes Educational Supply in General Merchandise is located at A. Mabini Street, Legazpi City, with telephone number 052-480-0461. JJP Store. JJP Store is located at Tamauyan, Legazpi City, with telephone number 0905-110-2891. JJP Store, ang tindahang kumpleto, ariklado, san ka pa, JJP na. Sa sikap at malasakit, sabay-sabay tayong babangon. Kaya natin to. Isang mensahe ng pag-asa mula kay Lau Beltran. And Book Mode Book Trading, your book and ebook online store. For orders, visit our website www.bookmode-booktrading.com or look for Mr. Alan Acosta. Christmas is the season of love, hope, peace, and unity. Amidst this pandemic, may we all find the true meaning of the season. May this Christmas brings endless happiness and love to your life. Merry Christmas and a Happy New Year. Greetings from Mr. Joel Anthony Tugano and family. And Mr. and Mrs. Larry and Marilyn Minya and family. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano worldwide. Usapang puso ba? Meron kang problema sa pag-ibig? O kaya na may punong-puno ka ng pag-ibig na gusto mong ibahagi at sa iba'y iparinig? Tara, pag-usapan natin. Love Lines Online with Love Coach Alan and Feb. Lunes hanggang Biyernes. Tuwing alas 9 hanggang alas 10 ng gabi. Dito lang sa bago mong paborito. Bicol Net TV. Kasurog kan Bicolano worldwide. Daddy, may dumating ng package. Ito na yung mga binili ko sa Lazada. Yun mo. One.
O, di ba? Ang ganda. Ay, naku, bibili mo sa mahal na nito. O, tingnan mo, o. O, di ba? Ang ganda, o. Ang kapal. Ang pamulit na tissue na gagamitin sa school. O, tingnan mo. Mawali ka sa akin to. Tingnan mo nga, o. Tingnan mo, o. Ako, thank you. Ito mas bagay sa akin. O, ang galing ko na kaya sa ano, no? Bagay kaya sa akin to. Ganda-ganda o may mga tagpo. Ano, bukas mo lalagyan sa package eh, galing. Hindi ko maganda yun sa akin. For next week naman yun. Pero yung kang gamitin yun eh. Ayaw mo? Ang ganda to. Ayaw naman to eh. Alam mo kasi, meron pa akong hindi siya, ano ba? Hindi ka lang. Magaling. Boss Nel, parang mali na ipasok mong video. Tapos, ang maganda nun, Hindi nakikita yung ano. siya siguro. Kasi mo. Hindi yung bukas pwede ko Hindi dapat yun yung ano na. Okay. Hey, hello. Good evening mga ka-Love Lines. Hindi napakita ni Boss Nel yung intro video para may related dun sa ating ano yan, love notes, no? Para sa ating tonight, no? So anyway, I think Boss Nel, ano ba, mapaplay mo ba 'yon? Hindi, iba ang lumabas, bro. Ang lumabas, ano yan, parang caricature ang lumabas. Cartoons. Yung cartoons ang lumabas. Well, anyway, good evening mga ka-Love Lines. And today is October 9. Yan. Siyempre, 2020. And the time is 36 minutes past the hour of 9 o'clock in the evening. Yan. Hello po mga ka-Love Lines. Good evening. Merry Christmas. Advance Merry Christmas. Malapit na yung Christmas. Ano? Anyway. So, syempre, tayo po ay patuloy na nakikinig sa ating programa. And we're streaming live at BicolNet Internet TV via Facebook Live. Syempre, ang broadcast po natin ay powered by StreamYard. Yan. Natawa si Bossing Nel kasi iba yung lumabas. Puro shopping bag na nakikita. It's may video clip sana kami na ipapakita sa inyo mga ka-Love Lines doon sa intro. And na-spoil hata. Lumabas eh. Iba yung lumabas. Kaya sabi ko, medyo na tayo. Anyway, so sa lahat ng mga naka-stay tuned sa atin tonight, yung mga naka-tune in sa atin tonight, and syempre sa lahat ng mga nagre-relax lang dyan, yung mga nagpapaantok lang, no? Yung mga nagkakape-kape, yung umiinom ng juice or anything. Yung Today may is kulay. Friday, diba? Thanks God, it's Friday. Diba? And yung mga pagod natin for the week, ito na yung time na medyo mag-relax na tayo ng konti, di ba? Good evening po, Ate Carol Spiritu. And thank you po sa... Spiritu. Yan na, talaga yung apelido, Ate Carol. Yan, syempre, paano natin yung kaibigan natin. And Suzette Robles, good evening po, watching from Birac, Catanduanes. Pabati po sa mga friend ko. Birthday po ni Aida Aquino. Happy birthday po, Miss Aida Aquino. Salamat and more power sa Love Lines. Okay Happy po. birthday din kay Sir Tolly. It's Yan, happy birthday, best friend Tolis. Actually, hindi ko yung best friend. Ano yan, best man ko nga yan eh. Best man ko lang yan sa kasal. Best friend ko yan. BFF ko yan si Tolis. So, Liz, happy birthday ha. Hindi ko natatanong kung ilan ang edad mo. Alam na. Alam na, no? And Sir Bong Perea, hello po. And syempre, shoutout namin si Sir Bong, Sir Alvin Perea, at ang kanyang anak si Neo. Oh, okay, busy si doing Neo. modules. Doing Wow. modules. Okay. Syempre, greet ko rin yung may bahay ni Sir Bong Perea. At sa lahat ng mga Perea brothers at ang siblings ng Perea. Sir Alvin. Sir Alvin, syempre Alvin. yan. And sa lahat ng Perea siblings, good evening po. Yan. Ate Elnie, hello po, Mom Gina Baronia. Thank you for watching. Yeah. And Mom si Johnny Rose, nandiyan din kasama natin. Okay? So, sa lahat ng mga hopeless romantics, ano man ang inyong ginagawa sa mga oras na ito, welcome to our program, Love Lines Online. Samahan
Samahan niyo kami for an hour of love talks, isang oras ng kwentuhang pag-ibig, mga kwentong tagos sa puso, o simpleng pumapag-ibig lang. Remember, love has many faces. For some, it's too late for second chances, while others are hoping for moments of love. Siyempre, kung ano man ang inyong kwentong pag-ibig, pag-usapan natin yan. yan dito sa Love Love Lines Lines Online. I'm Alan, And I'm Feb. your love coach online. Okay, bumati mo tayo, Feb, sa ating mga ka-love lines. Okay, siyempre, shoutout ko po lahat ng mga kaibigan natin dyan sa Barangay Tamauyan. No? Lahat ng mga teachers ng Tamauyan Elementary School. Siyempre kay Cap Silvia Del Agua. Siyempre sa aming GPTA President, si Pres Cheryl Duterte. And sa mga kaibigan natin sa Barangay Bunga. Yan, mga teachers ng Barangay Bunga, ng Bunga Elementary School. Malay na banggi po. And salamat sa pag-antabay. Nandyan, kanina nakita ko si Gold dyan sa Education. Ano. And kay Mading Lol, Mading Che, and kay Ayen, no? Joe Ramos at Dels Kay Ramos. Ma'am Angie. And siyempre, Madam Angie and Sylvia. Kay Ma'am Ana. Ma'am Ana, Ma'am Tess. Andyan. Yes. Lahat Sir ng Chad. kaibigan natin dyan. Ma'am Cherry. So, Ma'am Cherry. Oo. And then, lahat. Ma'am Lahat. Dol. And also, shout out ko din ang mga co-teachers ko sa Ibalon Central School. Yan, si Ate Carol. And then grade 3 ICS teacher, grade 4 ICS teachers. Lahat ng guro ng ICS. Hello po. Maraming salamat sa pag-watch and thank you for dropping by. And also, shout out din sa lahat ng mga estudyante na busy. Yan, si Neo busy nagmagawa ng modules. Sa lahat ng mga estudyante natin din sa Ibalan Central School, sa Verac Pilot Elementary School, sa Bunga, sa Palnab Elementary School, sa lahat po, buong Bicol Region at buong Pilipinas. Maraming salamat sa inyong pagkinig at pagantabay. And also, shout out ko din ang Bautista family sa Saudi Arabia. Thank you, Alan Ray Bautista, for always watching. And also kay Kuya Alex and Ate Aimee, dyan po sa Qatar, na laging nakaantabay sa ating program. Shout out ko din si Papa, si Mama dyan sa Verac. And also sa aking mga kapatid, Tonton, Boboy, Ella, Dang, hi Dang, and kay Abiab family, Tugano family, and also Bonifacio family dyan sa Catanduanes. Ang lahat-lahat po. Opo. Maraming salamat sa inyong pag-antabay. Abundo family. Kay Chad, get well soon. See you next vacation sa Verac. Pag natapos itong COVID na to, magkakasama-sama ulit tayo. Oh, get well soon, Chad, no? Nandiyan yan. Medyo tinamaan natang sakit, di ba? Si Chad. Pagaling ka, Chad. Anyway, ano lang naman yan. Simple lang naman. Simpleng sakit lang yun, Okay. Chad. And syempre, sa lahat ng mga sumusuporta, tumatangkilik sa atin sa Love Lines Online ay may nabagin sa inyo. And Kay Ma'am Jocelyn Ramos, thank you for watching. yeah, hi Joe. Ayan, nandiyan si Joe. Okay. Syempre, lahat ng inaabot ng ating live streaming sa bago niyong paborito, BicolNet TV Worldwide. Salamat mga kalablayan. Happy birthday ulit kay Miss Aida Aquino dyan sa Verac, Catanduanes from Susetro Bless. Yeah, binati natin kanina yan. At sa lahat ng mga may birthday ngayon, no? Nagsa-celebrate ng kanilang birthday ngayon, isang gabing pagbati ng happy birthday. Siyempre, sa lahat ng mga Shout out ulit kay Neo. Neo, sige, kaya mo yan. Go lang, Friday ngayon. Malapit na matapos ang modules. Very good. Ayos. Very good, Neo. Very good niya, di ba? Siyempre, sa lahat ng mga nagsa-celebrate ng kanilang mga anniversary, happy anniversary po sa inyong lahat. At hindi lang mga wedding anniversary, yung mga nag-celebrate ng mansari, di ba? Yes, Yung mga bago pa lang, na in a relationship. Yan. Happy mansari. Yan. Pa-shout out po kay Nibram Katindigan. Okay, si Nibram Katindigan. Sa kaya si Marvin ata yan, Marvin. Marvin. Okay, Marvin Marvin. Katindig. Okay po, shoutout po natin kay Marvin Katindig. Thank you for watching. Ano ba yung location mo, Marvin? Saan ka ba? Oo. Nanonood. Watching from where ka, Marvin?
Ay, okay. Welcome po, Sir Welcome, Bong. Neo. Okay? So, syempre, sa lahat ng mga naka-stay tuned all over Legazpi, sa mga kaibigan natin, especially sa mga nakatutok dyan sa Washington Drive, okay, kay Aling Tessie, kay Kapitan, syempre, Amores, Ranieses ng Barangay 8, kay Ma'am Lala Alianza, dyan lang sa may kanto. At syempre kay Aling Tessie, na masugid nating taga-subaybay. Shoutout ko And- din si Joy na busy ngayon nag-module. Thank you for watching later. Pag masyado magpupuyat, sabi bukas Saturday, kaya naman si Okay. Joy, ang bunso namin. Yeah, continue. Naputol mo ako. Anyway, syempre sa lahat ng mga kaibigan natin sa Nagpawa, Pag-asa, Rauwis, at sa mga taga-all district, syempre nandyan si Bossing Carlo Obrero, at syempre sa kaibigan natin dyan sa Pag-asa, Rauwis, Legazpi, si Attorney Ryan Olfindo. Yan. Nakita ko sila kanina, buo sila sa Eduk Action. Bali naman mga kalablaes, mga kaibigan natin. Santa Rosa, Laguna. Okay. Wow. Marvin thank you po. Katindig from Santa Rosa, Laguna. Okay, lahat po ng mga taga Santa Rosa na nakaantabay sa atin. Maraming salamat. Maraming pong salamat for watching. And Happy may kaklase birthday, ako, Nicole. Yan. And Marvin, meron akong kaklase dati si Lito Katindig. Hindi ko lang alam kung yun ay kamag-anak ko. Okay, syempre, happy birthday kay Dina Dina Bellarmino. Villarmino. Yeah. Happy birthday from Tita Carol. Dahil na pala Espiritu. yan. Dina, tama. Happy Dahil na birthday. natuto. Hindi naman. Akala ko na yun. Okay. Dito na yan. Happy birthday, Dina Bellarmino. Okay. Yan. Okay. Siyempre, sa mga kakapapasok pa lang, tumahabol sa ating live stream sa Love Lines Online, maraming nabanggit po at salamat po sa panonood ninyo. Okay? So, Bev, no, di ba, minsan nagiging issue sa mga mag-partners yung excessive na Pag-gastos. pag-shopping. No? Pag-shopping. Oo, yan. ibig sabihin, minsan ay talagang hindi mapigilan na hindi bumili. Diba? Lalo pa nga noon, no? Yung Parang yung natin yung na parang galit na galit sa pera. No? purchase. Hindi. Pero seriously, Feb, no? Minsan, ano naman talaga kasi kasiyahan naman talaga yung mag-shopping, di ba? Kasi pag nag-shopping ka, parang sa iba, no, nagiging stress reliever kasi ito eh. And then at the same time, parang, parang in a way, no, nagbibigay sa kanila ng kasiyahan, no? Lalo na pa nga kung mga nabibili nila, yung mga gusto talaga nilang bilhin, di ba? Na noon pa ay gusto nila. Talagang may sense of fulfillment talaga. Pero kapag naman ang pag-shopping ni Mr., ni Mrs., o ni girlfriend, ni boyfriend, o ng mga partners natin, ay dumating sa punto na parang Nawala na mataas yung ka na ng sense of kilay. purpose, diba? Oo. Kasi pag nag-shopping baga tayo, meron tayong parang sense of purpose. Sabi ko kanina, sense of fulfillment, no? Mm-mm. Okay lang may pinag-ipon natin yung isang bagay. Mm-mm. Pero kung mawala na yung parang, hindi na siya talagang, hindi na siya good, hindi na maganda. Mm-mm. Kasi parang halos everyday, di ba, meron kang purchase, parang lahat maapektuhan. Yung mga priorities nyo parang hindi na balanse. So, kailangan maging maayos tayo sa mga detalyeng to. Especially pag you're a family person, di ba? Tama. So, Kasi sa totoo lang, Feb, no, yung, kasi may mga degree naman talaga yung mga pagiging mahilig sa pag-shopping, di ba? Meron naman nag-shopping lang talaga for fun, hindi naman dumadating sa punto ng pagiging paglalabis o yung pagiging excessive, di ba? So, yung punto na namimili ka minsan dahil stress ka or malungkot stress ka, ka. Tawag nalabas natin ka, dito, Alan, nag-away ka. retail therapy. Yan, retail therapy. Yung parang something na you can boost your mood, di ba? Na punta ka sa mall, bili muna ako ng something. Lalo pag pag medyo malungkot ka, depressed ka, bili ka ng something. Just something to boost your mood. Diba? Okay naman yun. It's short-lived. It can lead to feelings of... Pero pag halimbawa ito yung bagay na to, inaraw-araw mo, hindi na siya maganda. Kasi magiging overspending na to. No? So, magiging siyang addiction na later. Na tinatawag natin minsan, na tinatawag natin na
shopaholic, di ba? Shopaholic. So, shopaholic, shopping ng shopping, di ba? Kahit Shopping na for more. kailangan na nila yon na ano, yung amount na yon, pero hindi niya mapigilan sa sarili niya hindi bumili. Na minsan naapektuhan yung kanilang budget, di ba? At doon pumapasok yung problema sa pagitan ng mag-partner o kaya nung mag-asawa. Dahil minsan nahanapin ni Mr. Oh, di ba binigyan kita ng ano, pambayad sa kuryente? Wala na eh. Nagastos ko eh. Tapos minsan, pero pag minsan kailangan mo itago, may hirap yun. Pag sinungaling ka na. Hindi kasi binili ko ng ano eh, ng gamot. Hindi pala. Hindi pala. May Ang bago mahirap na naman. niyan, parang hindi mo agad malabas, hindi mo agad masuot. Oo. At gusto mo. Oo, And mas then, tinatago. gagawa ka na ng eksena, di ba? So, ay, binigay sa akin ito yan, ng co-teacher ko. Ano kasi, madami siya nito. Kaya bagong dating yung kanyang kapatid sa abroad, and binigay sa akin. Diba? Kaya isa-isa mo yun nilalabas, di ba? Kasi hindi mo siya pwedeng biglaan kasi talagang magtataka naman si Michelle or si Mrs. or yung ating partner na saan galing yan, di ba? Akala ko ba, di ba, nag-buy na yan, everything. So, doon pumapasok yung problema, di ba? So, minsan, ang pagiging shopaholic, no, ng mga, hindi ka masasabihin na laging babae, ano? Minsan, lalaki rin, rin. no? Lalaki rin, ano? Although, dahil stereotype ang mga kababaihan sa Na mas pagiging mahilig mag-shopping. Kasi mas mahilig naman talaga sa mga Sale. papaganda sa sale. Diba? Pati naman siguro ng mga lalaki, mahilig din sa sale. No? Yan ang siguro, mas mahilig pumuwarmata yung mga babae kaysa sa mga boys. Diba? So, pero hindi pwedeng may stereotype sa isang sa ano gender kasi sa lang. mga boys, usually branded. Pero sa girls, okay na kahit ano, diba? Depende. Depende siguro talaga, totoo. Depende sa sa personality ng Paano kasi, girl. Alan, ang kapag nag-shopping pala, ang ating brain nagre-release ng endorphins. No? Yeah. O yung tinatawag natin na dopamine. Mhm. So itong dalawa, nare-release ito that will make you something good, diba? Feeling good inside. So yun nga, sabi ko kanina, pag masyado mong ginawa to, na masyado kong nalibang, hindi na pumapasok yung addiction. Ibig sabihin sa madaling salita, nakikiliti ng yung mga Brain. sa brain Brain cells natin nerve cells. na nagbibigay sa atin ng kaligayahan, di ba? Same din sa mga anumang bagay na kinakaadikan mo, di ba? Ganun yung parang effect sa atin ng addiction. Pero pagkatapos noon ng short-lived na kaligayahan na yon, di ba, ng happiness na yon, nandun na yung feeling of guilt minsan, di ba? Yun. Bakit? Kasi Secret, no? wala kang yung pambili ng kuryente, natapyasan. nawala, lagot. Kaya naman yung gatas, Ano na yung di ba? Pambili ng disconnection? gatas, di ba? Okay, di ba? Kung ikaw naman addict sa ibang bagay, di ba? Imbes na nakapagsugal pa rin o kaya naman nabili mo pa ng alak o whatever. So pero sa pagkakataon na pinag-usapan natin yung addiction sa pag-shopping, yung parang kating-kating ka na sa na hindi ka mapakali na wala kang mabili na sa isang week o kaya, di ba? Sa isang week o kaya sa bawat araw, di ba? Grabe na yun. Nasa mall ka, di ba? Pero kung mayaman ka, siguro hindi mo siya doon iindahin. Pero kung ordinaryong tao lang din tayo, di ba? Katulad natin, karamihan sa atin. Siyempre, iindahin mo pagdating sa budget, di ba? Dahil magkukulang talaga. Alam mo naman, di ba? Ang ating mga pinagkakakitaan, di ba? Yung kinikita natin, laging sapat lang. Kahit na malaki, kulang pa din, di ba? Kahit maliit, ganun din, di ba? So, pareho lang. So, madadagdagan pa ng gastos ng excessive shopping, yung ating So, pinag-uusapan natin itong Feb kasi parang ganito parang ganito yung yung dinulog sa atin na konting concern, problema ng ating love lines na nagpadala ng kanyang love notes sa ating programa. Okay? So, very exciting po ito, Very exciting. Talagang, naantok na ako sa boses mo. Hindi, talaga inaantok ka na. And syempre, ang boss natin, sa intro pala natin, sabi diba, sa nagpapaantok yan. Nagpapaantok. Hindi kaya sa boss club na. Naantok ka Talaga. na. Okay, wag po kayo alis dyan. Magbabalik pa po ang inyong programang Love Lines Online
pagkatapos ng commercial break na ito. See you later. Bil mo ko yan, ha? Sabi ng minamahal ko, no. Love Lines Online would like to thank the following sponsors. Win Credit Corporation. Win Credit Corporation is located at Mezzanine Floor, J. Barra Building, corner Rizal Street and Mabini Street, Legazpi City, with telephone number 052-480-9462, with cell phone number 0929-3787055. Win Credit Corporation, ang lending company na may puso at may malasakit. New Evanes Educational Supply in General Merchandise. New Evanes Educational Supply in General Merchandise is located at A. Mabini Street, Legazpi City, with telephone number 052-480-0461. JJP Store. JJP Store is located at Tamauyan, Legazpi City, with telephone number 0905-110-2891. JJP Store, ang tindahang kumpleto, ariklado, san ka pa, JJP na. Sa sikap at malasakit, sabay-sabay tayong babangon. Kaya natin to. Isang mensahe ng pag-asa mula kay Lau Beltran. And Book Mode Book Trading, your book and ebook online store. For orders, visit our website www.bookmode-booktrading.com or look for Mr. Alan Acosta. Christmas is the season of love, hope, peace, and unity. Amidst this pandemic, may we all find the true meaning of the season. May this Christmas brings endless happiness and love to your life. Merry Christmas and a Happy New Year. Greetings from Mr. Joel Anthony Tugano and family. And Mr. and Mrs. Larry and Marilyn Minya and family. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Usapang puso ba? Meron kang problema sa pag-ibig? O kaya na may punong-puno ka ng pag-ibig na gusto mong ibahagi at sa iba'y iparinig. Tara, pag-usapan natin. Love Lines Online with Love Coach Alan and Feb. Lunes hanggang Biyernes. Tuwing alas 9 hanggang alas 10 ng gabi. Dito lang sa bago mong paborito. Bicol Net TV. Kasurog kan Bicolano Worldwide. Online shopaholic si Honey ko. Shopping pa more, Han. Akala ko, nang dumating si COVID, matatapos na ang kahibangan ng asawa ko sa pagsa-shopping. Kasi naman before, laman siya ng mall. Halos weekly abang-abang ang sale ng mga kilalang brands. Tapos, ngayong pandemic, nabaling naman sa online shopping si Mrs. Mas lumala pa. Lahat na ata ng online shop na libot niya na. Kay branded sa hindi, lahat na. Hay nako. Kailan kaya ito matatapos? Pinag-pray ko talaga na sana magbago na si Mrs. Tinanong ko siya minsan kung ano nakukuha niya sa pagbili ng kung ano-ano. Sabi niya, masaya ako, Han. Importante, masaya ako. Sa isip ko,
Oo, masaya ka. Pero, masaya ka ba talaga? Hindi ko alam kung matutuwa ako sa ginagawa niya. Isang kwarto sa bahay namin punong-puno ng damit, bags, shoes, at kung ano-ano pa. Sobrang mamahal. Buti sana kung lahat nasusuot niya. Hindi eh. Ang iba, display. Gusto na lang daw, tingnan. May mga tags pa ito. Sabi ko nga sa kanya, wala ka naman siguro magbalak magtayo ng department store, no? Tumawa lang siya. Pero, seryoso na ako nun ha. Ang mali naman kasi sa akin hinayaan ko lang siya. Dapat, pinigilan ko na ito mula umpisa pa lang. Masakit sa ulo, masakit sa mata. Problema ito na dapat ng pagtuunan ng pansin noon. Oo, aaminin ko, busy ako sa family business namin. At bilang pagpuno sa mga panahon na most of the time wala ako sa tabi niya, na-spoil ko si Mrs. Hindi ko akalain na ang pagiging spoiled niya sa akin, especially materially, ay hahantong sa mas malalang problema. Kaya kong bilhin lahat ng luho ni Mrs. sa ngayon. Paano bukas? Kung baliktad na ang mundo at nasa ibaba na ako, paano na ang vision niya? Lalo na mga anak namin. Hmm, ang iyong ka-love line, Denver. Maraming salamat, Denver, Denver. no, sa pagbabahagi ng iyong kwento. Alam mo, nakita ko yung sobrang pagmamahal mo sa sa Asawa misis niya. mo. Na talagang parang ayaw mo siyang nalulungkot, di ba? And yung point na, yung time na wala ka, no, yung pagbawi mo sa kanya, yung pag-spoil mo, di ba, ng pagbigay mo sa kanya para mabili niya yung mga gusto niya, no. But sad to say nga, no, ang nangyari ay naging parang sobrang kang niyang na-miss sa pamamagitan ng mga pagbibili ng mga branded na mga damit o anything, ang pag-shopping, no, doon niya binaling yung niya, yung parang paghahanap niya sa iyo, yung longing niya sa iyo. Di ba? So, kumbaga Denver, wala naman talagang masama sa ginawa mo yan. Yun lang parang nag-lead into addiction, no? A sort of addiction. Yung hindi naman na pangit na addiction. Yung addiction sa pag-shopping, ang tinatawag natin, naging shopaholic si Mrs. mo, di ba? Dahil doon. Yun nga lang ang worry mo, di ba? So how will you stop, di ba? Yung parang, yung tawag ito, yung kagustuhan, yung matinding pagkagnanais o yung drive ni Mrs. na mag-shopping. And worry mo nga, paano kung wala na, di ba? So ngayon, nakita ko, medyo well-off naman nata sila, sa kanilang pamumuhay. They have their business now. Kaya ang worry niya, kapag bumaliktad yung mundo, di ba? Paano kung nasa baba na sila, and ganun pa rin yung, yung parang lifestyle Ni ni Mrs. Mrs. So, talagang medyo, yung problema, no? So, sana masabi ko lang sa'yo, siguro, Denver, no? Una, gusto ko rin munang makita mo yung hindi naman nangyayari overnight yung yung addiction no. Nangyayari to sa matang panahon din, no. Ibig sabihin, yung mga panahon tama ka kasi wala ka sa tabi niya, no, bilang asawa niya, bilang partner niya. So, ang nangyayari, naganap siya ng outlet, no. At yung outlet na yun, yung pag-shopping, na pagbibili ng mga bagay na nagustuhan niya. Yun nga nakita mo, di ba? May mga tags pa yung kanyang So, yan po ay palatandaan, no. Yeah. Kaya mga ka-love lines, no, kapag ang inyong mga partners, no, asawa o kaya yung mga girlfriend niyo, nakita niyo bumibili, hindi naman tinatanggal yung tag, naka-hanger lang. That's a signal na pwedeng mag-lead na sa into addiction o yung pagiging shopaholic yung niya. So siguro nung una hindi mo na muna pinansin, no. Denver, yung mga napapansin mo, kala mo kasi normal lang. But now, here comes the problem that you have to solve, no.
sa inyong mag-asawa kasi magiging bitsa ito ng pag-aaway ninyo madalas. Lalo pa nga kung yan ay rooted na, di ba? Kung mahabang panahon niya na ginagawa yan. And then, yung mga bad habits are hard to break, di ba? Sabi nga, kung yan ay nakasanayan niya na, tapos bigla mang puputulin, hindi yun ganon. Ano? Katulad ng ibang addiction, siguro, kailangan mong dahan-dahanin, no? Ang papatigil mo sa kanya. So, if you will need parang therapy na, kung kaya, di ba, ng kausapin, mag-uusap na bakit ba hindi mo mapigilan yung pag-shopping na yan. Parang ang dami mo ng bagong damit dyan, hindi mo naman nasusuot, di ba? Ano ba yan, kaya mo bang isuot sabay-sabay? Hindi mo lang pinamimigay, di ba? Pero, come to think of it, no, sa kabilang banda, may mga tao din kasi na naging ganon dahil pwedeng yung kanilang pinagmulan ay nung una ay kulang sila sa mga damit, siguro, di ba? Hindi kayo sasabing yung asawa mo yun. Ano? Ang ibig sabihin, may mga ganon kung bakit nag-leading to that excessive behavior ang isang tao, di ba? Kasi parang noon siguro gusto niya talaga mga magagandang damit, branded ng mga damit na hindi niya pa mabili noon, no? Pero dahil na umangat na, nagkaroon ng trabaho at nagkaroon ng kakayahan, ano yan, nabibili niya na, di ba? So, may mga ganon. Sa asawa mo, kay misis mo, hindi ko alam kung ano yung Wala mang trabaho pinagagalingan. si No? sa Kasi, bahay na. wala siya trabaho, kaya nga. Pero hindi ko rin alam yung background kasi ni misis, no? Kung nung mga bata pa, yung asawa mo, kung ano, hindi rin mo naman na-mention sa yung love notes, di ba? Or pwede din kasi yung asawa niya is galing sa isang magandang pamilya, Mhm. nasanay talaga na Mhm. lumaki na ganun talaga, pinalaki ng mga magulang. So, pwedeng ganun din. Mhm. Dalawa yan eh. It's either from a good family or, sabi mo nga, di ba, for a background, ano. So, it's always the environment na magsasabi kung paano magiging ganun yung karakter mo sa panahon, di ba? So, in your turn naman, sa misis mo, may mga na-mention doon na sinasabi mo naman sa kanya, pero akala niya siguro binibiro mo lang siya. So, nakikita ko sa'yo, napakabait mo, Denver. Mabait ka at mahal na mahal mo si misis mo. So, siguro, ang pagsabi sa kanya, nag-uusap naman siguro kayo madalas. Sa pagsabi sa kanya, pag-open up sa kanya ng ganitong bagay, try to be more serious siguro, no? Huwag mo idaan sa, what do you call this, sa biroan, Biro. no? Na ganito, ganyan. So, bigyan mo siya ng checklist. Okay, tingnan natin ha. Kung ano yung mga checklist na to. Sige, isa, yung sinabi na ni Alan kanina, na kapag may mga tags pa yung closet mo, o kaya, Han, bakit mo nagbibili ka ng mga items? Ang ganda nito pero may mga tags pa di mo man sinusuot. One, check ba siya doon? Yan, the first sign yun. Next. Shopping addiction. Meron ba siyang mga tinatago na mga shopping purchase sa'yo at sa kanyang mga anak? O check din siya doon. Maybe, no, nag-spend siya beyond dun sa budget na binibigay mo. Pag-check siya dun, kailangan mo talaga siyang kausapin. Ito pa. And pag hindi mo siya kinausap, pwedeng masira ang inyong relationship bilang mag-asawa. Kasi pinapabayaan mo lang. Kapag dumating yung point na dinadaan mo lang sa biro, di mo nakausap, pinapagpaliban mo lang, pwede yung time na yun magkasagutan kayo o mag-lead nga to a more serious problem na iniiwasan natin. At ito pa, si misis mo ba ay nagsha-shopping kapag galit o kapag depressed? Yung parang retail therapy na tinatawag natin. Pag-check siya dyan, check din yun. So si misis mo ba ay nag-shopping na pag after shopping, yung sinasabi ni Alan kanina, after that, mag-feel siya na parang guilty siya kasi yung budget na binigay mo nga para sa isang ganyan, hindi nagawa. So, hindi naman siya sa'yo. So, pag-check siya doon, ito yun. And kung, constantly buying and returning things. So, binibili niya, tapos ibabalik niya, hindi siya kontentado. O ibang kulay naman, pero peso naman yung design. Parang mga ganun baga. So, that's
another thing to look out, no? And ito pa, bumibili siya ng mga items na hindi naman talaga kailangan dahil lang sa sale. Actually, kaming mga girls, admitted naman kami dito na nag-aabang talaga kami ng sale para makapit dun sa budget. Pag may mga kailangan sa bahay, may kailangan na damit ng mga bata, di ba? Mag-aabang ka ng sale. Pero yung sale na to, once a month lang, o pag may sobra lang na extra sa budget. Pero dahil kayo, mayaman naman, may kaya naman sina Denver, yun nga lang, wala pa to, no? Okay lang yun sa kanya. So, kaya dapat watch out. So, yun, kausapin mo lang yun yung lagi. mga tama, no, Feb, no? Salamat. And yun yung mga signs na shopping addict na ang inyong mga partners. Sa iyo, Denver, kung yan ay puro check, no, wala kang mistake dyan sa sa checklist na binigay ni Feb. Kausapin mo na si Mrs. Siguro talagang shopping addiction na yan ang nangyayari sa wife mo, sa asawa mo. No? And I think wala namang masama na kung pag-usapan nyo yan. And siguro hindi mo naman pagbabawal talaga na mag-shopping. Yun lang. I-correct mo lang yung excessive na pag-shopping. Di ba? Kasi talaga namang minsan kailangan din naman talaga natin ng therapy na, I mean, yung pagpatanggal ang stress natin para tayo, kumbaga, inner happiness, di ba? Yun nga lang, lahat kasi ng sobra ay hindi maganda, masama, di ba? Anything in excess is not good, no? Kaya nga dapat daw lahat ng bagay is in moderation. Dapat lagi lang sa tama. Yung tamang kung sa kape, hindi mapait, di ba? Kaya hindi naman matamis, yung tamang timpla lang, swak lang, di ba? So sa pag-shopping naman, okay, bumili ng mga pangailangan, minsan punta sa midnight sale, di ba? And mag-enjoy ng shopping dahil may pang-shopping naman, di ba? Baka sabihin sa atin, may pang-shopping naman. Hindi, ang sasabi natin, yung in general naman, di ba? Sabi ni Miss Jade Azupardo, para sa kanya, siguro there should be a separate budget for sale purpose lang. Oh, that's good. Tama, no? Ang galing ni Jade, no? Sir Si Jade is a financial advisor. Wow, yan, very kaya good. magaling talaga. Okay. And syempre, yan, kumbaga, minsan, kung ikaw ay nakasubscribe sa inaabangan mong mall na nagbibigay sa'yo ng tips, hello, wait. Sa online nga, di ba? Unsubscribe mo. Pag nag-pop na naman dyan sa sa cellphone mo, may sale na naman. But lahat yun, i-unsubscribe mo yun. Para hindi ka ma-tempt na mag-purchase. Kasi kapag nakikita mo, nandun yun. Lalo na yung mga app, di ba? Sa online, So, di ba? na-mention mo kanina na sabi mo, sense of parang mawala yung stress, di ba? Pwede mo siyang ibaling sa iba. Maging plantita ka naman. O kaya pet tita. Baka puro pets naman. Magkaroon ng soup. Hindi na isa lang. Tapos, plantita, puro plants naman. Hindi naman. Kaya nga, tuturuan mo siya, di ba? Kaya nga, Your partner tama mo siya, di ba? So, kailangan mo Moderation i-balance. talaga. Tama yun. And then, And di then, ba? magkaroon kayo ng moment na kayong dalawa na Lumabas. mag-date kayo. And then, tapos habang nag-date kayo, sabihin mo na, alam mo, kung bakit ka niyaya lumabas. Kasi ganito yun eh. Sabay sinabihan mo na siya ng lahat-lahat na tungkol pala yun sa kanya. Na Spoiled na yung date. spoiled na. Sabotahin Ganito talaga. siguro. No? Hindi naman. Oo, hindi naman. Pero alam mo, speaking of that date, pwede naman kayo mag-date night, di ba? Sa atin, di ba siya nung uso yung mga mag-asawa na date night, iniwan yung mga anak, di ba? Parang gano'n. Pero sa inyo, kasi naman kayo. Pero dahil pandemic kaya naman ngayon, kayo. hindi na mag-set up talaga. na lang kayo ng na Hindi dine naman kayo inside. mag- Sarado na ang mga mall, madaling magsara. Ganun yun. I mean, tama, Take yung out. set up, di ba? Mag-set up kayo sa inyong mga bahay, di ba? Para mag-usapan. Then, syempre, yung mga gawain na pwedeng shift ng attention ng misis mo sa ibang bagay para mawala yung kanyang pagiging shopaholic. Kasi siguro minsan yung mismong tao, nakakaramdam na rin naman, napapansin din naman nila yun na parang, tawag dyan, addict na ako sa pag-shop, di ba? So, ma-confide naman. Kung hindi mag-confide sa'yo, okay, ikaw na, kausapin mo na talaga yung misis mo. Tapos, bigyan mo siya ng time. Kasi nga, yun ba yung dahilan kung bakit parang na-hook si Mrs. sa pag-shop kasi kulang yung time mo, Denver, di ba? So, bigyan mo siya ng time
na more time with each other, sabi nga kanina, date night, or kaya mag-marathon kayo, movie marathon kayong dalawa, di ba? So kahit magdamag kayo na manood ng pelikula, tapos pag ginagising, Mami, anong ulam? Wag kinabukasan. Wala, kasi nanood naman yung pelikula ni Daddy yung magdamag eh. Parang ganun. Just a joking, no? And kung talagang nahook talaga siya sa sa pagbili ng mga damit, pwede mo siyang bigyan ng tip, dahan-dahanin mo lang, tulungan mo siya. Try this 30-day shop your closet challenge, no? So if you want to stop buying clothes, you start with your closet. May mga bagay na kailangan nating i-trim down. Yung mga closet ni Mrs. tayo, may mga tags pa. Sabihin mo, Han, pwede naman natin itong ibigay sa sa mga kamag-anak natin, o kaya naman sa charity, di ba? I-garage sale nyo. I-garage sale nyo. Para makabalik yung halimbawa lang. Tapos piliin niya lang yung mga sabi daw, mas maganda daw kung neutral ang laging pinipiling mga color ng damit para mas madaling bagayan. Yung mga kailangan lang talaga. Hindi mo kailangan ng sobra-sobra sa closet mo. Kasi pag sobra-sobra na, saan mo nilalagay, di ba? Ilalabas mo na yan. Babas na ng bahay. Tama. Saka tama yun kasi dahil excessive po, over the years, siguro ang ginagamit. Ang dami na niyan. So, mag-declat naman. Isang kwarto. Isang kwarto. Sabihin mo, kaya mag-declat naman tayo ng mga, decluttering. natin yan, closet mo, di ba? So, sige, tapos ibenta niyo yung iba, di ba? Garage sale. Sale natin dyan sa natin. Siguro, kaya mag-live kayo, di ba? Mag-live. Live, yan. Mag-live kayo, live selling, di ba? Mine, get. Di ba? Pwede, di ba? So, yung mga bagay na rin ng mga ayaw nyo na, pinaglumaan nyo na, siguro, you can get it. Para, mag-declat. Ibig sabihin, dahil sa dami na nang nabili ng asawa mo, pwedeng ganyan ang kinaano nyo. Tapos, kapag nagkaroon kayo ng time na mag-declutter, tutulungan kayo nito na maging mas decisive when choosing what to wear each day, di ba? And in other areas too of your life. Follow na yan. Kumbaga, isasabihin mo na yung lesson na hindi naman natin kailangan ng maraming damit, di ba? Oo. So, yung Tapo na natin. yung mga damit na siguro meron tayong damit na for pwede party, mo siya, malapit diba? na ang Christmas, di ba? Christmas Kaya season, pwede mo very siya timely din, i-pack up. yung ating, siguro si Denver. Denver, Kasi, very timely din na ano dahil sinabi papalapit na rin naman yung basta Christmas. si Denver. Okay? So, Denver, I hope na nakapagbahagi kami sa iyo ng ilang mga tips kung paano mo i-handle yung love problem mo ngayon na kumbaga pagiging shopaholic ni Mrs., di ba? Yung mga apps sa cellphone ni mismo, try to yung tawag dyan, disable ba? Disable. I-uninstall, di ba? Yung mga online shop na yan na merong app sa ating mga cellphone, di ba? Yung madami yan, di ba? May L, may S, di ba? And madami pa. Yung mga nagsara na, di ba? Yung letter O, iba na yung pangalan, di ba? And meron pang letter E, di ba? Yung mga nasa abroad naman ng mga items. And then, ibig kong sabihin siguro, try to number na pa-install para hindi na siya pindot-pindot niyan at makakita na naman siya ng magandang item dyan. Daddy, maganda to para sa'yo. Oo, diba? Parang gano'n. Yan. So, pero Denver, tulad ng lagi namin sinasabi dito sa Love Lines Online, ang sinasabi namin ni Feb sa iyo ay advice lang namin to sa iyo. And totoo naman, wala naman talaga kaming say doon sa mga personal yung mga, di ba, mga buhay, no? At napag-usapan natin kasi nga, ibinahagi mo yung story sa atin dito sa Love Lines Online. Pero kung sa tingin mo ay parang applicable naman yung mga nasabi namin, well, you try it, no? Siguro magiging maganda naman yung result nito. Okay? So, syempre, sa lahat ng mga ka-Love Lines natin na may ganyan ding problema o kaya naman lumilid na doon sa sa ganung mga checklist ni Feb kanina, di ba? Ang dami. So siguro alam niyo na ano yung gagawin niyo kung may sa mga asawa ninyo. Okay? So Denver, itong kantang to. Sabi mo ni Jade. Uninstall mo. mo na po na kasi may bukas tama yung sa 10 may 10 na sa Lazada shop. Bukas daw 10 sa Lazada. Actually hindi lang Lazada yung ganyan
hindi ko alam what is in 10-10, yung October 10, no, na meron. Pati lahat ng mga Oo, lahat. establishment, Talaga, as in, yung super mga may sale. business, yung mga businesses, meron silang promo, no? Tomorrow sa yun eh. Tomorrow. 10-10 na Oo. yan, no? Bakit kaya? Siguro Meron kasi nga doon, condo, ganyan, Oo. 10-10. Tapos may baka libre ano pang yan, kotse. baka may, parang ganyan. may, So siguro, pungsay siguro yan, di ba? Oo. baka meron yung Pinangalanan nakapungsay ni- siguro yan. Nakapungsay yan. Nakapungsay siguro yan. O kaya, 10-10, October 10, di ba? Tapos 10 o'clock siguro. 10. Whatever, di ba? Pero tama, no? I-uninstall. Try to uninstall para, ano. Ikaw na, kunin mo na yung cellphone ni Miss Mata bukas sa I-install na lang laptop. pag wala na. siguro mga, Oo, siguro, di ba? sobra-sobra ang daming dumating na mga purchase. Wala na. Okay? So, Denver, ang kantang to ay para sa Para sa'yo. I found a love for me. Darling, just dive right in. Follow my lead. I found a girl, beautiful and sweet. I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it. Darling, you look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time. Darling, just hold my hand. Be my girl, I'll be your man. I see my future in your eyes. Baby, I'm dancing in the dark, you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When I saw you in that dress, looking so beautiful, I don't deserve this. Darling, you look perfect tonight. Baby, I'm dancing in the dark, with you between my arms, barefoot on the grass, or listening to our favorite song. I have faith in what I see. Now I know I have met an angel in person, and she looks perfect. I don't deserve this. You look perfect tonight.
Yan, okay. Yan, para sa iyo, Denver. Denver, no? I know you're beautiful and sweet ang wife mo and you want to give it all sa kanya na all that she deserve. Pero hindi rin naman masama na i-correct mo din, Denver, yung mga excessive behavior ng iyong wife Yes. na kahit mahal na mahal mo siya. Like, for example, yung pagiging shopaholic. Yeah. Nila. Yan, hinay lang. Okay, so bago po tayo magpaalam, syempre, Batiin muna babatiin natin. natin yung mga hindi natin nadaanan kanina. No? Syempre, shoutout ko po kay Irene Revel. Siya po ay watching from Melbourne, Australia. Yan. Kaya galing po yan kay Sir Bong Pereira at syempre dito sa Love Lines Online. Okay? And kay Tin Bernaldez Pinaso, yan, napaso talaga ako. Kay Tin, hello, welcome to Love Lines Online. I'm happy to see you Hi, dito Teacher sa ating Tin. program. Yeah, syempre, And hi, Ma'am Che. Thank you for watching. Hello din kay Sir Mike. And then sa mga brothers niyo po. And hi din kay Lily Eileen Chi. Nasa ano siya ngayon? Nasa sa taas, sa north. Saan ngayon? sa may... Sa- Chin, nakalimutan, Lily. No? Nakakalimutan ko. Hindi, sa may, Hello ano, sa habi mo Nueva kay Ecija. Doc Chi. Nueva Ecija. Nasa Nueva Ecija. Regards Ayan. kay Doc Chi. And also kay Sir Jade Azupardo. And also kay Ella, sa aking mahal na kapatid. Watching Hi din from- kay Joy, watching from Taguig. Taguig City. Hi syempre- kay Aubrey. Hi kay Aubrey. Kay Aubrey. At syempre kay Ma'am Irma Tabuena. Okay, isa sa pinakamagaling na PSDS na meron ang SDO Legazpi. Ma'am Irma, welcome to the program. Welcome to Love Lines Online. Welcome po, Ma'am Emma. Opo. Ay, Ma'am Irma. Si Ma'am Irma, napakabait niya, napaka-humble niya. Opo. And kumbaga, wala akong masabi kay Ma'am. Medyo, ano talaga, napakabait. Magaling pa. Siyempre. And Kay Pinol. Pinol, yan. Nandyan siya sa Bañadero, of Bañadero. course. Okay, and siyempre kay Lily, no? Lily na, taga ano yan? Taga Nueva Ecija. Nueva Ecija. Okay. Nueva So, kay Doc Chi, magandang gabi po. Magandang Welcome to the gabi. program. Okay? And syempre sa lahat ng mga humabol sa atin sa ating programa, no? Sa lahat ng humabol sa ating mga streamline, magandang gabi at marami pong salamat. So, ginagawa namin yung pagbate talaga kasi kung hindi dahil sa inyo mga online viewers, hindi nagiging successful ang aming mga Yes. programa. Speaking Lalong-lalo of ng programa. successful ang aming programs, we'd like to thank also the following sponsors. We would like to thank Win Credit Corporation, sa pamumuno ni Ma'am Roby, De la and Cruz. ang mabait na staff ng Win Credit. Hello po, maraming salamat. Siyempre, Kapag Win po kayo Credit. nangailangan, dyan lang po tayo sa Win Credit, takbo agad. Ang may puso at may malasakit Opo. na Lending company. company. Lending Ang company lending na- company na may puso at at malasakit. At syempre sa mga naghahanap ng mga school supplies dyan, yung mga office supplies, mga pangailangan ng mga anak nyo sa sa pag-aaral, no? Kahit tayo ay nasa new normal, ay kailangan pa rin nila ng mga gamit pang eskwela, no? So, New Evanes Education Supply and General Merchandise, no? Dahil general merchandise yan, kung ano may hanapin nyo, meron Andyan kayo, lahat. no? Lahat ng pangailangan. For example, kailangan nyo ng sa office nyo ng mga panlinis, no? Yung mga yung janitorial Services. no, General yung materials. mga gamit, no? Ganyan, yung mga panlinis, Not whatever. services. Meron sila po niyan. Siyempre, kung kailangan nila ng mga upuan, kasi mahirap hanapin yung gamit Mga alam mo ba? risor, na Sofa, mga lahat sa yan, printing, no? Meron yan. meron sila. Tables, na office tables, and yung may mga specification kayo nahanap, printer, everything, nandyan po dahil yan yung general merchandise. Siyempre, sa isang tindahan na kompleto at ereglado, GJP Store, Tamaoyan. dyan sa Tamaoyan. Barangay Tamaoyan. Barangay Tamaoyan yan. Okay? And siyempre kay Lawrence Beltran, kay Lau Beltran, napakaganda ng kanyang sinabi, no? Sa kanyang mensahe ng pag-asa. Sa Sikap at malasakit. Sabay-sabay tayong tayong babangon. babangon. Kaya natin to. Yan ang sabi ni Yeah. Lau Beltran. Sir Lau Kasi Beltran. kumbaga, pinapalakas ni Lau Beltran yung natin, no? Kasi medyo ibang
dinulot ng pandemya ng ng COVID. At dahil malapit na ang Pasko, we have Christmas greetings from Tonton. Jan, thank you so much for watching always. Ingat dyan, Ton, dyan sa Japan. And also kay Mr. and Mrs. Larry Minya of Bunga. Larry and Marilyn Marilyn Minya Minya. ng Christmas greetings. actually ano siya Pag-asa sa Rawish Pag-asa. Nagasas. Mali. Yan. Good evening. Maraming pong salamat sa ating mga sponsors sa Love Lines Online. Thank you for trusting the program and thank you for supporting us po. Siyempre, meron tayong bagong sponsor, no? Kanina pala pina-finalize na sa atin ni ng isang mag-a-advertise sa atin. Maraming salamat. Sabihin ba natin? Ma'am Carol. Ma'am Carol. Ma'am Carol. Maraming salamat. Okay, and syempre, kay Geraldine Velasco, kay Teacher G, at sa kanyang, syempre, esposo, okay, Malay Nabangge, pati sa mga kids nila. Okay? Salamat, G, for dropping by. Nakahabol ka sa ating Love Lines Online. Okay? And yan, okay, malapit na yung Blue Ash. Okay, na maging sponsor natin dito sa Maraming salamat. Ganun tayo, ang dami na. Naka-5 na hata na tayo. Maraming salamat sa pagtitiwala. Nagpapakita lang to na talagang naging tayo, effective din tayo. Nakakatulong din, di man nakaka-stress. Siguro, nakatulong tayo sa pagpapatulog. Lalo na sa akin. Sa pagpapatulog. Yun naman talaga, may mga insomnia dyan. Siguro, dito ka na. Sa boss pala. Sa Love Lines Online. Sa boses ni Alan. Joke. Kaya, kung pag wala ka dito, medyo tagilid ako. But anyway, sa lahat ng mga nakasama natin ngayong gabi, for another edition of Love Lines Online, for another an hour, for keeping us company for the past hour. Salamat po, at lagi po kayo nandyan, mga ka-Love Lines, mga masugid nating mga taga-subaybay ng programa Love Lines Online, di ba? Siyempre, kami laging nagsasabi na anuman ang inyong mga problema pag-ibig, mga kwento pag-ibig, pwede niyo pong i-share po yan sa atin, dito sa programa, sa aking pwede niyo po akong i-message sa aking Facebook account, sa aking profile, FB profile, Alan Leberisa Acosta. Message nyo lang po ako kung gusto nyo mag-share ng inyong kwentong pag-ibig para sa ating mga pwedeng problema, pwede namang yung nakaka-inspire na mga kwento ninyo na gusto nyo ibahagi sa iba. At yung may kaso-kaso, sige, dalahin nyo na dito, bring it on. Basta may kinalaman sa pagmamahal, okay yan, pag-ibig na siguro naging dahilan, okay? And may singit ko lang, Alan, Sige. Yung book mode, book trading, lahat po ng libro available na po sa book mode, book trading, lahat ng what do you call this? Titles, Titles. Lahat ng mga discipline. Okay? All disciplines available na po sa book mode, book trading. And magsabi lang kayo, meron tayong may page tayo, may page tayo, book mode, book trading, Facebook page. Mag-message lang kayo doon. Education, sa architecture, sabihin yung title. sabihin yung title. Hanapin po natin. Meron po tayo niyan. Meron po tayo. May nag-supply. Book mode, book trading, ang inyong online bookstore. Bookstore, yeah. Sa panguna yan ni Bossing Peb. Bossing. Sige po. Siyempre, once again, maraming salamat sa pagtutok. And this is Alan. And I'm Feb saying, love sees no distance. Love sees no boundaries. Love is an adventure. And when you look back, you will say it's so worth it. Good night, everyone. God bless. Don't forget, God loves us and God is good. All the time. Tomorrow. Salamat, Bossing Nel. Thank you, Sir Nel. Love Lines Online would like to thank the following sponsors. Win Credit Corporation. Win Credit Corporation is located at
mezzanine floor, J. Barra Building, corner Rizal Street and Mabini Street, Legazpi City, with telephone number 052-480-9462, with cell phone number 0929-3787055. Wing Credit Corporation, ang lending company na may puso at may malasakit. New Evanes Educational Supply in General Merchandise. New Evanes Educational Supply in General Merchandise is located at A. Mabini Street, Legazpi City, with telephone number 052-480-0461. JJP Store. JJP Store is located at Tamauyan, Legazpi City, with telephone number 0905-110-2891. JJP Store, ang tindahang kumpleto, ariklado, san ka pa, JJP na. Sa sikap at malasakit, sabay-sabay tayong babangon. Kaya natin to. Isang mensahe ng pag-asa mula kay Lau Beltran. And Book Mode Book Trading, your book and ebook online store. For orders, visit our website www.bookmode-booktrading.com or look for Mr. Alan Acosta. Christmas is the season of love, hope, peace, and unity. Amidst this pandemic, may we all find the true meaning of the season. May this Christmas brings endless happiness and love to your life. Merry Christmas and a Happy New Year. Greetings from Mr. Joel Anthony Tugano and family. And Mr. and Mrs. Larry and Marilyn Minya and family. This program is brought to you by Jjan Construction and Supply. Jjan Construction and Supply is located at Marquez Street, Barangay 15, Legazpi City. Jjan Construction and Supply is owned and managed by Engineer Glenn Casulia. Gibros Construction and Supply. Gibros Construction and Supply is located at Peñaranda Extension, Bonot, Legazpi City. Gibros Construction and Supply is owned and managed by Engineer Ron Rosal. Honorable Cap Michael Minya, Barangay Captain, Bunga, Legazpi City. We would like to thank the following sponsors. Honorable Congressman Fernando Didi Cabredo, Congressman, 3rd District of Albay. Honorable Vince Baltazar III, City Councilor, Legazpi City. And Marites Maniago, PIO, DPWH, 1st Engineering District.